IFM News. IFM News. Idol! Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo nagiti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko! Oras itintero Pilipinas, alas 5:52 mga idol. Tangal daw ket Friday pa lang mga idol. February 20, 2026. Ayan, Pumpiang 20. Mabalin yung tayo anti-STL dito mga idol. Hamon nga pumpya. Sumada. Mabalin. Well, mabalin. Sumadae, mga po. Bele. Among kata, medyo sumadaan tayo ng motoy biyang. Oo. Hindi ko, sinumada ta. Mati na sakit. Oo. Narigat. Narigat di masumada mga idol. Kabayatan na. Ito yung man na pagsaritaan pa lang kat dito yung nagbalik nga issue. Dito yung arod. Issue ti sitsita. Ngayon maamuyo ka di idol din pang lang ti oras. Amuyo ka di nga Jaya Ermita Manila. Ang katada po dito yung sutil nga pulis mga idol. Apay. Ngami nabuyo di Jaya idol Glenn. Dito yung nag-stop cut din. Iti nga iti intersection. Kita naka-go lights. Dato'y mismo nga lugan. Kita nainis ka no. Nakapungtot ka no. Dato'y police. Iso nga nag-stop di sangwanan jay. Kotse. Kita patrolman pala ang dagit. Oy. Sutil ka man na yan. Nga apo nga police. Iso nga adati Shokos order. Ti LTO. Ken saan nga intolerate mo ti PNP dagito nga bagito apo police. Apay nga tang aming kas Jemet, di pa lang met bagito pa lang met ti adu ti confidence da. Na agkasta-kasta. Ay police na akon. Kuna na nga ta kasta police akon. Maarami guti kaya karami da kuna na nga ta. Pero de los buenos mga idol, di ba? Ado ti kasjay. At dito yung inay banda dito yung inatang police itibiyang iti LTO ken of course itibiyang ti PNP na relieve buwanen dito yung police nga bagito mga idol. O diba again your badge doesn't define you. Haan nga dita badge iti mang ngibaga no siya sino ka, diba? Dita badge para lang ti trabaho deta. Aya, deta badge para iti pagsayaatan. Haan nga para iti pagngasngasan. Di ba? Ken na deta badge mo or deta patrolyo usarem nga para iti pagsayaatan, para iti ornos, linak, kental na kunada, hanga para iti pang bully iti sa balipay ang motorista. Di ba mga idol? Buraon nyo manan apo ka po pulis. Dito yung bagbaga. At nadamag-damag ko idol Glenn. At ano dito yung gura ito yung umutoy biyang. Dati na ibagak iti panggap ti drag by basta ba rin? Alam. Which is awan mo't iti nagtawag kanya ka. Well, correct me if I'm wrong. Tawagan nakawaywaya. Anang rod an ipamanan iti danon-danon dagito nga is issue nga itata mabalindak mo i-reach out mga idol aya ang detay makadanon-danon Sir Lawrence hangkas JT anak kunayo ang nga diretso to na mo tiya Ala
ti anya ba ti lessons tayo kadigito yung usapang batas kan ko. So di gid dapat nga mamu tayo kasi Rule number 1. actually kunan buhay ang inuuna, hindi biyahe. Yung mga kapag may mga ambulansya or emergency vehicle, bawat segundo ay mahalaga. So no makita yung dadigyan, especially the traffic enforcers, kada tayo nga motorista, ket ikan tayo ti wayada ti wayaan tayo ti dalanda. Haan ka DJ nasisisita pa ila biyahe malada ako or malada mo nakij opisina ni sunga sumorno akmutan haan tis manulag DJ mut nga milliseconds siguro mga minutos siguro DJ nga maited mo kada iti may isang ambulansya kada DJ may salbar na nga biyag. Okay, so disiplina ang tunay na sukatan ng pagiging driver. No talaga nga na disiplinado ka nga driver digito amom adang mindigay driver nga innala na ti lisensya na itipikser kuno day ko nga nagtetest ni sunga di na una amo at di mo nagtest nga rod awan mo amo na basta binayadan na ni kanda ti lisensya na digay ti dapat nga makonsinti nga nga drivers. Of course, hindi lahat ng mga sirena ay dapat sundin. Special na pa na ni Reynan. Yung super sirena. Naman sa nag-record, di Reyna. Ano pa naman Reyna? Okay, so emergency lang ang dapat na may karapatang unahin. Ado nga mindigay na kasirena nga haam mga jureha ang emergency, mapandala ang intimation nga mapandal sa lagumatang ti VIP kay nga rude dalugan na agsiri-sirena kayo tada sirena day private vehicle yo. Correct. Madiyo mabalin nga sa runde ta baka kidi kaswanda kay pay. Okay? So ang batas ay para sa kaligtasan ng lahat. Hindi lang para iwas multa kundi para maiwasan ng aksidente at makasave ng buhay. Maliit na aksyon, malaking epekto. DJ pinag-igid tayo, pinagpaigid, pinangi ano dito yun? Jure agpakanan tayo basit. Jure isang kabasit, di nagmumotor ka, napaspas kaya ag-slow down ka, agpaigid ka, no laki dinalawa dito dalan, tapos baka waya DJ kwan. Dahil maliit na epekto ay maliit na bagay, malaki ang epekto. Ayun. Gusto mga idol. Ken dapat akat surutan tayo alat aya apo oriman pay dita pedestrian na duma adalang mo digitay saan nga sumursurot pa kat Idol Glenn. Ada nabuyak nga ako di ko di Korean sa DJ nga. Korean ada DJ ada dati unig ti tunnel tapos ada nag-crash. Naglaing ti pinamayan DJ kotse ya naka ada siyempre pila DJ. Nagkasdi amin din nagkasla nag-diagonal da amin nga kwatap na makaserek da. Nag-diagonal da amin nga. Ay kasi na buyak neta. Nag-diagonal da amin tapos simrek DJ ambulansya. Kasi diba? mo di pagserka. Naglalaing da kasi mo dati brada kasi. Of course, sa mga idol. Of course, di ka makalasat ka day jay. No, haang kayo nga na nagdiagonal basit nga kasi nagbaling nga 3 lane. Anyway, kasi respeto sa kalsada lang, respeto sa kapwa. Dapat di mga day kung nakawangwang ka lang nga rodan correct. Nakawangwang ka. Tapos ada himamba ade sila ko ada may isang kotse itasangom ta nga paigid at among pagpaigidan na si kanto pala ti bimba ba tapos road rage ka dyan ang pungtut ka di nakadama mo syakti kwa ama mo ni kwa ni Lito Lapid sa kagita tawag ko na di ba di mo kadama mo anak ti senador ako tama wow senador siyak pauna yan. Alam mga idol, nagkita kata sa kabasit lang na iburay mi tatabigat yung mga idol nga isuman iti pagpampanunutan yon kami rikas tagat sumurot karagitoy lintag trapiko mga idol. Okay, so DJ Laeng sapay kumatan na kaedid kami sang kabasit nga ideas, tips and lessons about our dati kanya kalsada batas kalsada nga di tayo di tayo nga talaga maadal iti unag classroom unag to di maadal tayo ita mismo nga kalsadan.
Oo. Diba? Okay, mga idol, lakat ka, Doc ni. Idol Glenn Batuyong, hangan ni Bernadette Toledo, Surat at tayo. Okay, so agyaman kami para no bigat manen para kadito yung kasimit laeng oras IFM News. Okay, so mga idol, digiti damdamag ang kay padaanan ito na madamdaman dito.